Gagawa tayo ng trending na cheesy Milky Doughnuts. Para sa written ingredients, please check description box. I-combine natin ang egg, evaporated milk, and melted butter or margarine. Haluin ng mabuti. In a separate bowl, combine all-purpose flour, instant dry yeast, white sugar, and salt. Mix it well. And then, i-combine natin ang wet and dry ingredients. Tapos, i-transfer natin ang dough sa lightly greased na countertop or sa malinis na table. I-knead natin ang dough until smooth and elastic ito. I-knead lang natin ng 10 to 15 minutes. Ang dough natin ay sticky type. Huwag kayong attempt na magdagdag ng harina para hindi maging matigas ang ating donut. At kung meron kayong mixer, pwede niyong gamitin para hindi kayo mahirapan sa pagmasa. Ayan, smooth and elastic ng ating dough, ilagay natin sa lightly greased na bowl. Same bowl lang ang gamit ko, naglagay lang ako ng konting oil. Pahiran mo din ng konting oil ang ating dough. Takpan at ilagay sa warm na area ng bahay. Hayaan natin na tumubo for 1 hour and 40 minutes. After 1 hour and 40 minutes, eto na ang ating dough. Malalaman mo kung ready na ang dough kapag tinusok mo yan, hindi yan basta-basta magko-close. So i-punch natin ang dough para ma-release ang gas. I-form natin ang dough into a baton or log. Ito'y optional lang, hahatiin ko ang dough. Ang kalahati ay gagawin kong mahaba na klase na donut at ang kalahati naman ay bilog-bilog na donuts. Para sa long-shaped donut, i-cut natin ang dough into 9 equal parts. Kung gusto nyo na exact talaga, pwede nyong timbangin. Ngayon naman, bilugin natin ang naputol natin ng mga dough. At huwag kalimutan na takpan ang nakastambay ng mga dough para hindi ito mag-dry. Para naman sa maliliit at bilog na donuts, i-stretch natin ng konti para madali nating ma-divide. Tapos, i-cut natin into 12 equal parts. Again, pwedeng long shape lahat ng donuts. So, same din, bilugin natin lahat na nakat na dough. And again, takpan natin ang nakatambay na mga dough. Maglagay na tayo ng palaman, rough side up, para sa long shape na donut, i-flatten natin ito ng pahaba. Dapat ang pressure ay light lang, huwag mong bigatan. Maglagay ng cheese sa gitna. I-wrap at i-seal natin ito. I-press mo ang mga gilid para malak ang ating cheese. I-fold mo na din ang kalahati ng dough at i-pinch ito para ma-seal. Pwede kang magpahid ng konting tubig para sigurado talagang selyado. Ayan, eto ang ating long shape na donut. Eto naman ang isa pang paraan. I-flatten natin into a big circle or medyo pa square. Maglagay ng cheese sa ibabang bahagi. Tapos i-wrap natin na parang lumpia. I-press mo lang sa gilid para ma-lock. And then fold and roll. At i-pinch natin para ma-seal ito. So, ayan, eto na siya. So, pili lang kayo kung paano nyo gusto i-wrap ang cheese. Eto naman ang maliliit na bilog na donuts. So, again, rough side up. I-flatten natin ang dough ng pabilog. And remember, wag masyadong manipis. Maglagay tayo ng cheese sa gitna at balutin natin ito. Ilagay natin sa lightly greased na tray, takpan at mag-final rise tayo for 1 hour. After 1 hour, eto na ang ating mga dough. Reminder lang, dapat talaga na malaki ang space ng bawat dough para kapag tumubo, may iwasang magdikit sila. Para sa pang-coating natin, i-combine ang powdered milk and powdered sugar.
Ang gamit kong powdered milk ay Bear Brand. Kapag mainit na ang mantika, pwede nang magprito. I-fry natin until light golden brown ang kulay. So dapat ang apoy ay low to medium-low heat. Kapag luto na, i-drain natin ang excess oil. At habang warm pa ang ating donuts, i-coat na natin ito ng ating milk sugar mixture. Sunod naman, prituhin natin ang ating mga bilog na donuts. Eto na ang ating trending na cheesy Milky Doughnuts! At bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So ayan, tikman na natin. Ang sarap niya. Totoo talaga yung chismis. Oh my God. Medyo nag-melt lang yung cheese natin na masarap. Oh my God. Ang sarap talaga niya. Alam mo yung milky siya. Tapos, manamis-namis. Basta. Tapos, ang lambot pa ng donut natin. Kaya gustong-gusto ko siya. Sarap talaga. Promise. Feeling ko, mauubos ko lahat ng ginawa ko. Hindi ko ata mabibigyan yung daddy ko. Ang sarap talaga. Gagawa na ako ibang batch kung maubos ko to. Kasi naman nakakahiya kung magbibigay ako ng konti lang. Kaya gagawa na ako ng ibang batch para makakabigay tayo dun sa family ko. Anas po talaga, walang halong etchos. Ang sarap po niya. Talagang maganda yung combination niya ng milk at tapos nung powdered sugar. Kasi hindi naman ganun katamis yung powdered sugar kasi nga may milk naman din. Tapos yung cheese, balancing-balancing. Hindi talaga siya matamis, promise. Siyempre may tamis, pero hindi yung nakakaumay na tamis. Tamang-tama talaga. Tapos ang lambot-lambot ng ating donut. Perfect. Perfect talaga sa akin. Kahit tinawag siya na milky cheesy donut, hindi siya pabebe. Yung lasa niya hindi pabebe. Kasi ang gusto ko. Diba trending siya ngayon? Actually, una ko siyang nakita sa friend ko. Nag-post siya. Tapos, hindi siya donut. Ang tawag ay, at saka ganito yung size niya. Ang tawag ay milky cheesy pandesal. Pandesal siya, tapos ganito, tapos cheese yung loob. Ito naman, yung nag-trending is donut. Tapos ganito yung shape. Ito yung mahaba. Pero gumawa din tayo, 'di ba, ng circle kasi gusto ko rin yung itsura kapag bilog. So nasa inyo 'yan kung gusto niyo pahaba or bilog. So yes, hindi ko pa talaga natikpan yung yung milky cheesy na pandesal kasi malayo sa amin 'yon, sa city 'yon. Pero yung nakita ko tapos nag-trending to, parang sabi ko parang pareho siya. Pandesal nga lang 'yon. So i-bite natin. Nag-melt yung cheese sa loob din. So, yum. Talagang iniinganyo ko kayo na gumawa nito kasi nga super sarap. Super sarap niya for me. Yum talaga. So, ayan. Sana nagustuhan nyo ang gawa natin. Ciao! At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. Kung long shape ang donut, makakagawa ka ng 18 pieces. Ang cost per yield ay 6 pesos and 56 cents. Pwede mo ibenta ng 10 pesos ang isang piraso. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, meron tayong another dose of inspiration. Eto ang mango cake ni Miss Len. Chocolate Butternut Cake Balls by Miss Nikki. At
eto naman ang mga pizza ni Miss Clarissa. Again, salamat sa lahat na nagpapadala ng mga photos. Kamusta kayong lahat? I really hope and pray na okay ang kalagayan ninyo ngayon. Basta huwag tayong mawala ng pag-asa. Matatapos din ito lahat. Again, salamat sa suporta at sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!